up-close tutorial ng paggawa ng Kapampangan-style sisig. Meron din tayong swam mais. There's also puto babi, chocolate batirol, and of course, pwedeng mag-sharon pagkatapos. Let me show you another leg of our Pampanga culinary tour that is initiated by the Department of Tourism. Basta Kapampangan, Manyaman! Kenny, let's go! In the past video, pinakita ko sa inyo yung paggawa namin ng oldest recorded cookie recipe in the Philippines with our culinary historian at Lilian Borromeo. And that's just one of the stops of our tour. At etong sisig session natin ay dito gagawin sa Angeles City. Una, nagpunta muna kami sa Nepo Mart para mag-sherbet. Yes, yun yung isa sa mga sikat talaga dito eh. Traditionally, this is buko sherbet pero ngayon may iba't ibang flavors na rin pala. I got the avocado. Sa iba, nakita ko merong buko lychee, melon, and taro. After nun, dumiretso tayo sa may museo ng Angeles kung saan nandoon ang Culinary. At dito madalas ginagawa yung mga cooking demo ng mga traditional Kapampangan dishes dito sa Angeles City. Ayan nga, at pagdating namin, nakaprepare na yung mga ingredients tapos sakto bagong luto itong puto babi. So this is a bun with pork on top. First time nyo ba mag-try ng puto babi? Yes na yes for you. Yeah. Ang sarap nito guys. Imagine yung parang mga pork empanada pero this one has a softer kind of bread. Tapos eto na yung umuusok pa sa init na chocolate batirol, bagay na bagay sa makulimlim na panahon ngayon. Nung nakakain na ang lahat, they started to formally welcome us into today's cooking demo. Christine, tell us what you're doing. I'm making the pork. Diba? So you have to make sure na pili yung pork. This is actually the last leg of the tour, okay? So at this point, kung pagod ka na sa maghapong tour, pwede kang umupo na lang, or kung high energy ka pa rin katulad namin, pwede kang mag-participate sa demo. After we chop the pork finely, nag-add tayo ng sibuyas, chicken liver, salt and pepper, at calamansi. Ihalo lang natin ng mabuti, and yan na yan. This is already Kapampangan sisig, ready to consume, ready to serve, walang mayo, walang egg. Although since ang nakasanayan ng marami ay yung sizzling, maya-maya ilalagay natin to sa hot plate. On the other corner, makikita naman natin dito ang where in Pampanga, sila yung nagluluto ng swam mais or yung corn soup. Panalo yan eterno sa pritong isda, lalo na yung galunggong. Naghanda rin sila dito ng rice kasi pagkatapos iluto ang lahat ng to, kami rin naman ang kakain yan. At pag hindi naubos, of course, pwedeng isharon. On my next videos, ipapakita ko sa inyo yung iba pang stop ng aming Pampanga Culinary Tour.